Wow! Tagpi 50 lang kay Ma'am Jerilyn. Kama. Kay Ma'am Lynn. Ang mumura ng kanya, guys. 50 pesos lang. Oh, wow! Gaganda ka na, di ba? Eh, once upon a time, naging model niya ako eh. Kaya magsuot ulit tayo. Oh, nagmo-model ako. Ayan, ang dami niyang nga, mga ganda ang design niya. Ang dami niyang bagong designs, ha? Pinanood mo? Oh, tingnan mo yan. Ang dami. Teka, bibili ako ng ano. Something na. Tapos may mga ganito pa siya, guys. 350 lang set, oh. May mga ganito siya, oh. Yung parang ruby. Ang ganda. Oh, may gold pa dito. Wow, gold. Hala, baka tayo ma-hold up yan. Talaga naman. Ang Buti gaganda. nakabalik ka, madam. Ay, Diyos ko. Ay, nako. Busy lagi. Teka, at mamimili na ako ng sa akin, ha? Teka. Magkakano to? Ma'am Lynn, magkano yung ganito? Para alam nila. 100. Oh, 100 lang daw ito. Oh my God, pero mag-ingat kayo pag ganyang gold. Baka tayo habulin, ha? Habulin tayo. Habulin tayo. Ang mura lang sa kanya, oh. Alo. Pang arte-arte lang, oh. Ang ganda. Ang ganda. Mga Ano yan? maganda pa. Ano ito? Non-tarnish. Ah. Hindi ito namumuti, nangingitim? Hindi. Wow, talaga? Ang dami. Ang cute. Oh, 100 lang. Oh, 100 lang, oh. Ang ganda. Oh, sige, Ayan, kuha na oh. tayo. Oh. Oo nga. Ang dami niya. Ayan o. Thailand. Ah, Thailand ito. Kaya pala. Ay, ang cute. Ano kita ang ginatang na ni Ato? May salaan. Wow. Ganda. Ang gaganda pa ng headbands, ha? Oh, siya. Ay, mamili naman ako. Teka lang. Di ko alam ang pipiliin ko dahil ang gaganda ng design. Ay, Diyos ko, ewan. Teka lang.